Yo guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. Sa video na to, titignan natin kung maganda nga ba itong wireless gaming mouse na medyo sikat sa Lazada, ang Machenike M8. Pero bago tayo mag-start, tanggalin mo muna yung watermark sa desktop mo dahil abot kaya na ang Windows 10 Pro. Pupunta ka lang sa vip-scdkey.com at makukuha mo na yan sa halagang $18 o 900 pesos lang. At kung gagamitin mo ang code na SKHV, makakakuha ka pa ng 18% discount kaya magiging 700 plus na lang yan. Nag-offer din sila ng keys para sa Steam, Origin, Uplay at PSN, kaya punta na sa VIP SCDKey at gamitin ang code na SKHV. Okay, isang mabilis na unboxing lang. Meron tayong mouse, extra cover, so yes, pwede natin tong palitan kung hindi mo gusto yung butas-butas na design. Meron din tayong USB Type-C cable, documentations, at wireless receiver. Binase daw sa Devilfish yung design and yes, nakikita ko naman yon pero nung unang kita ko dito, mukhang spaceship. Pang gamer talaga at parang Alienware inspired yung design, pati na rin yung font style ng branding nila. Matte finish, combination ng gunmetal at black yung kulay, at kapag tinignan natin ng mabuti, parang may mga maliliit na stars pa nga itong black part. Yung default cover natin ay may honeycomb design. Siguro yung iba sa inyo mas gusto yung ganitong itsura, pero personally since 5 grams lang naman ang ibinaba nito sa weight, mas gugustuhin ko pa rin yung walang butas. Madali lang palitan dahil magnetic naman to, iaangat lang natin yung cover, at kung mapapansin nyo ito na rin yung compartment para sa wireless receiver natin. Yung build quality ang isa sa mga hindi ko masyadong nagustuhan. Okay naman pero ito yung tipo ng mouse na unang hawak ko pa lang, ramdam ko na kaagad na budget mouse lang to. Konti lang naman yung creaks kapag pinipisil ko sa gilid at hindi naman natitrigger yung mga side buttons, so kung normal na paggamit lang, wala namang magiging problema. Ngayon kung nagdadabog-dabog ka kapag natatalo ka sa game, wag to, iba na lang. Ambidextrous yung shape pero mainly for right-handed users lang dahil nasa kaliwa lang yung side buttons. Medyo mahaba itong mouse pero dahil nasa bandang gitna naman yung hump, komportable pa rin gamitin sa claw at palm grip style. May mga maliliit na pakpak din sa magkabilang side para saluhin ang hinlalaki at hindi liit natin. At sa tingin ko ang pinakamakikinabang dito ay yung mga fingertip grip style users. Sa baba makikita natin yung Teflon fit, sakto lang yung glide, hindi ito yung sobrang smooth at sobrang bilis. Andito rin yung button para makapagpalit tayo ng DPI, yung sensor at yung slider para makapili tayo ng connection na gusto natin. So yes, ibig sabihin nun, pwede rin natin itong gamitin in wired mode. Meron tayo ditong USB Type-C port at kung mapapansin nyo, may prongs yung dulo ng cable natin para mas secured yung kapit. Pwede rin natin gamitin yung normal na USB-C cables natin pero siguradong hindi ka gagamit ng iba dahil maganda itong cable na isinama nila sa package. Braided at malambot kaya kahit nakakabit to sa mouse, parang wireless pa rin dahil hindi to nakakasagabal sa mouse movements natin. Para sa left and right clicks, meron tayong Omron switches na rated for 20 million clicks. Malutong, very satisfying, at madali lang din pindutin dahil may hati sa pagitan ng body at ng left and right clicks natin. May mga mouse kasi na buo yung cover na nilalagay sa mouse at kapag ganun minsan nakakadagdag sa stiffness at pwede ring mag-click ka agad kahit sa bandang gitna natin pindutin. Medyo payat yung scroll wheel, tahimik at okay ang tactility. Okay naman yung clicks ng side buttons pero dapat lagyan pa nila ng konting space yung pagitan ng forward and back at iumbok pa sana nila ng konti para mas madali nating makapa at mapindot. Kapag kasi pinupwesto ko na yung hinlalaki ko para pumindot ng side button, minsan nag-aalangan pa ako kung sa forward ba or sa back nakapwesto yung daliri ko. PMW3335 ang gamit nitong sensor at meron tayong up to 16,000 dpi. Okay yung sensor, wala naman akong napansing problema dito. Maganda ang tracking, accurate naman at mababa lang ang lift-off distance. Kiniklaim ng Machenike na meron tong 1 millisecond response time kahit naka-wireless. Unfortunately, wala akong kagamitan para i-confirm yan. Ang masasabi ko lang responsive itong mouse at wala akong napansing delay sa wireless mode. May 1,000 mAh battery din itong M8 at pwede itong tumagal ng up to 15 days. Maliwanag at maganda yung RGB lighting sa scroll wheel at pati na rin dito sa ilalim.
Nagustuhan ko din itong tatlong red na LEDs para sa battery indicator dahil medyo nakapoint to pababa kaya nagre-reflect yung ilaw sa table or mousepad natin. Medyo malabo nga lang depende sa surface pero at least hindi na natin kailangan iangat yung mouse para lang i-check yung battery life. Meron din tong software kung saan pwede nating ibahin yung RGB lighting, baguhin yung polling hertz, ibahin yung functions ng mga buttons, i-customize yung DPI settings. By default, meron tayong 8 DPI presets, pero pwede nating limitahan yan at i-adjust. At syempre, pwede rin tayong gumawa dito ng macros. So, Machenike M8, maganda yung sensor, responsive, malambot yung cable, maganda yung shape, magaan, malutong yung left and right clicks, may RGB lighting, at matagal din maubos yung battery. Kailangan lang talaga ng konting pagbabago sa side buttons, at sana ma-improve pa nila yung build quality nang hindi nadadagdagan ang bigat ng mouse. Nakasale to ngayon sa Lazada for 1,800 pesos and yes, magandang mouse to para sa presyong yan pero hanggang dyan lang. Ang original price daw kasi nito ay 2,500 at dyan ko siya hindi may re-recommend. Marami na kasi tong makakalaban sa 2,500 na price tag. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Maraming salamat sa Machenike sa pag-send nito for review at kung nagustuhan mo itong video, click mo naman yung like at subscribe button. Follow mo na rin kami sa aming Facebook at Instagram accounts. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!